Ay, sama na. Serve ng mga kwan. Uy. Kain ng kamay. Oh, dada diri kung wala na I tulog. like your daughter. She's so nice. Tara siya. Sige ka pun check video. Allah. No, obviously we wash them, but like, you know what I mean. I want to take a picture of you guys. Show them how you cut your nails. Sabi ko, Clara, cut your hands if your papa is labla. Ayun, So siya ganang media. stand up. Yan, my shirt is. I can't put it anywhere here. Marami sinyan pa kayo. Mahapi. Alam mo yung sinyan niya sa web at news na yung mga talent movie. Sinauna yung hindi. Yes, very good. Same face. Same face. Yeah, kailagit siya. Same face. Ay, sleep na namin yung baby Clara. Sleep na siya. Jimwell. And Carolina. Tawil eh. Balikan na. Karakit kayo. Ay, kanin. Ay, nakang skirt. Skirt hindi. Report ko nga yun. Report. Bigyan niya kay Basag si Saan ka Ah, okay. Sige lang. Dapat hindi ito ihalo yung ano mo. Ibang card dapat. Hindi ihalo itong... Daanan natin sa happy. Oo, doon kasama ng luto daw. Abo, arin sa ma'am. Sa kabila doon, sa kabila. Brand. Tawil eh. Balikan na. Karakit kayo. Ay, kanin. Ay, nakang skirt. Skirt hindi. Clara.
PDRN for skin barrier improves. Oh, medicine.